Good day everyone! Sa video na ito ay isi-share ko sa inyo yung simple filter para sa alaga kong crayfish. Napapansin ko sa mga bagong setup na crayfish tank ay walang filter. Naisip ko na i-share yung simple tips sa paggawa ko ng filter sa crayfish. Ang filter ang makakatulong sa tubig ng ating crayfish tank para matrap ang mga dumi ng mga crayfish. Dito din sa filter na gagawin natin ay magkakaroon ng beneficial bacteria para maiwasan ang ammonia at hindi magkasakit ang ating mga alagang crayfish. Ang kailangan lang natin ay plastic container para dito natin ilalagay ang cotton wool at filter media. Mas maganda kung mataas para madami tayong filter media na pwedeng ilagay sa ating container, especially kung malaki yung pond or yung aquarium na gamit nyo. Gamit ng soldering rod ay gagawa natin ng butas yung top part ng container. Bakit sa top ko nilagay yung butas? Base sa experience ko ay pag sa ilalim ko nilagay yung butas ay hindi nai-imbak yung tubig hanggang sa taas ng container. Ang ibig kong sabihin ay hindi nagsisirculate yung tubig sa lahat ng filter media. Pero kung sa taas ko ilalagay yung butas ay naiipon yung dumi ng crayfish sa ilalim at yung tubig naman ay lumalabas sa taas. Maganda din nito dahil nagkakaroon ng oxygen ang tubig. Dahil sa nasa taas ang butas ay nagkakaroon ng agitation o paggalaw sa tubig na nagiging sanhi ng bubbles para magkaroon ng oxygen ang tubig. Ang susunod nating gagawin ay maglalagay tayo ng ceramic ring sa ating container. Ang ceramic ring na ito ang kakapitan ng beneficial bacteria. Yung mga pagkain ng crayfish na di naubos ay karaniwan na bubulok. Pero kung may beneficial bacteria sa tubig ng inyong crayfish ay sila ang kakain ng mga nabubulok na hindi naubos na pagkain ng crayfish. Ang cotton wool naman ang susunod nating ilalagay sa container. Ang cotton wool ang magtatrap ng mga dumi ng crayfish. Ang kagandahan nito ay hindi nyo na kailangang gamitan ng hose ang tank nyo para higupin ang dumi ng crayfish. Mas madali ito dahil after 3 days ay itong container na lang ang inyong lilinisin. Pipiga-pigain nyo lang yung cotton wool hanggang luminis yung tubig. Pero kung may pasok kayo sa trabaho at wala kayong oras na maglinis ay pwede nyo namang palitan ng bago yung cotton wool. Bibili nyo ang cotton wool ng 10 piso sa mga pet shop. Pagkatapos naman ay mag-cut lang kayo ng PVC pipe. Tapos lagyan nyo lang ng butas gamit ng soldering iron. Ang purpose nito ay para even yung tubig na lalabas sa PVC pipe para lahat ng parte ng cotton wool ay may iikutan ng tubig. Ito naman yung hose na kasama dun sa overhead filter motor. Pwede kayong gumamit ng kahit anong brand ng overhead filter motor or submersible pump as long as hindi siya ganun kalakas na may higop sa motor yung crayfish. Ang susunod natin gagawin ay ilalagay ko yung PVC pipe sa ilalim ng container. Dito ay sinubukan ko muna kung mas maganda ba kung nasa gilid yung PVC pipe. Ang purpose ko sana dito ay para makita ko kung puno na yung dumi ng crayfish dun sa PVC pipe. Pero after a few days, ang ginawa ko ay binalot ko yung cotton wool dun sa PVC pipe. Kahit naman alin dun sa dalawa yung piliin nyo ay ayos din naman dahil ang main purpose naman natin ay matrap yung dumi ng crayfish sa ilalim ng container. Ito yung motor na gagamitin ko. Nung binili ko siya ay may kasama na siyang cover dito sa ilalim. Kung maliit pa yung crayfish nyo ay kailangan yung takpan ng cotton wool yung ilalim ng motor para hindi mahigop yung crayfish. Pero kung 1 inch na yung crayfish nyo ay okay lang na walang cover yung ilalim ng motor. Pwede din kayong gumamit ng plastic bottle. Ikat nyo lang sa gitna yung plastic bottle tapos ipasok nyo yung dulo ng motor dun sa taas ng plastic bottle. Dito ay nilalagay ko na yung motor sa pinaka left side ng aquarium. Kaya ko siya nilalagay dito sa pinaka left side ay para hindi mahigop ng motor yung mga pagkain ng crayfish na ilalagay natin sa bandang front ng aquarium. Ito namang filter container ay ilalagay ko sa taas ng maliit na aquarium. Pwede kayong gumamit ng bato, kahoy or PVC pipe para mas mataas lang yung container sa tubig. Ang purpose nito ay para yung tubig na babagsak sa taas ng container ay magsisilbing bubbles para magkaroon ng oxygen yung tubig ng ating tank. Saksak lang natin yung hose sa motor para makita natin kung anong itsura ng filter natin pag dinadaluyan na ito ng tubig. Ito na yung itsura ng ating filter ngayon dinadaluyan na siya ng tubig. Ang ganda niyang pagmasdan parang nadadagdagan yung ganda ng setup ng ating crayfish tank. Sa makikita nyo ay nagkakaroon ng bubbles pag bumabagsak yung tubig galing filter. Yan na yung magsisilbing oxygen para sa ating mga crayfish.
Bukod sa nasasala na yung dumi ng crayfish, ay tumutulong pa siya para magkaroon ng oxygen ng tubig. Ang ganda din niya sa paningin, so kung malaki yung inyong pond, ay lakihan nyo lang yung container tapos lagyan nyo din ng butas sa taas. Tiyak na magugustuhan din ito na makakakita ng setup ng inyong filter. That's all mga idol, sana nakatulong sa inyo itong simple filter setup para sa mga crayfish. This is Chuck and you're watching Biker Drone.